is the Treckerwind and welcome back to my channel. Siyempre, Friday na naman ngayon at excited na naman ako. I-share sa inyo ang isa na namang napaka-interesting topic na alam ko na kahit papano ay makakatulong sa ating lahat. Pero bago yan, hayaan nyo muna ulit akong magpasalamat sa lahat ng ating mga supporters, sa lahat ng pagmamahal na ibinibigay ninyo sa channel natin. At gusto kong i-share sa inyo ang isang magandang balita na another milestone na naman ang nakuha natin. Last month, at the end of the month, nagkaroon na tayo ng 60,000 views sa channel natin. At syempre, ang lahat ng yan ay dahil sa suporta ninyong lahat. Kaya maraming salamat sa inyo. At sa mga bago nating followers, please, huwag nyo kakalimutan na i-share ang video, i-like. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, paki-subscribe na din. And don't forget to click the notification bell para palagi kayong updated sa mga videos na ipopost natin. So for today, our topic is all about depression. At samahan nyo ako hanggang matapos muli ang video na ito para malaman ninyo kung ano nga bang pwedeng causes ng depression. Ano nga ba ang depression? Ano nga ba yung mga complications nito? At ano yung mga pwede natin gawin para makatulong tayo sa mga kaibigan natin na nakaka-experience ng kondisyon na ito. Medyo komplikado kasi ang topic na ito eh. At kung hindi natin maaagapan, ay maaaring mauwi ito sa hindi natin inaasahan. So, kung may mga kaibigan tayo na nakita natin na nakakaramdam nito, tulungan ninyo. At napakalaking bagay niya sa buhay nila. Kaya mga tropa, huwag na natin patagalin. Let's go, Sago! Simulan na natin ang topic na ito. Ang depression ay isang klase ng mood disorder na nagkukos ng persistent sadness at loss of interest. It is also called a major depressive disorder or clinical depression. Naapektuhan ito kung paano ka nag-iisip, sobrang naapektuhan ito ang iyong nararamdaman, at kung paano ka nagbe-behave. And it can lead to a variety of emotional and physical problem. At syempre, kung sobrang affected na nito ang iyong emotion, kung paano ka nag-iisip, kung paano ka nagbe-behave, apektado na rin ito ang iyong normal day-to-day activities. At worse, sometimes you may feel that life isn't worth living. Oh no! More than just a bout of the blues, depression isn't a weakness. At hindi ka pwedeng basta na lamang mag-snap out from it. Dahil depression may require a long-term treatment. Pero syempre kung may depression ka, huwag kang basta-basta na lamang mag-discourage kasi most people with depression may feel better with either medication or psychotherapy or pwedeng pareho din. Basta may buhay, may pag-asa. Ano nga ba ang mga sintomas ng depression? Although ang depression ay pwedeng mag-occur sa inyo at least once in your life, may mga tao na nakaka-experience nito in multiple episodes. And during those episodes, symptoms may occur most of the day and nearly every day. And those symptoms includes feeling of sadness, tearfulness, emptiness, or hopelessness. Hala, wait! Pwedeng angry outburst, irritability or frustrations, kahit sa mga simpleng bagay lang. Parang yung jowa ko dati. You may feel loss of interest or pleasure in most of all normal activities. Siyempre, nandiyan din ang sleep disturbances, including insomnia or sobra namang pagtulog. Tiredness and lack of energy, yung kahit mga simpleng bagay lang na ginagawa mo na usually naman
hindi naman burden, is parang pagod na agad yung pakiramdam mo at wala kang gana. Merong iba, reduce ang appetite. At kung reduce ang appetite, syempre merong weight loss. Pero yung iba naman, sobrang cravings sa pagkain. At syempre, weight gain. Meron kang anxiety, agitation, or restlessness. Pwedeng slowed yung pag-iisip mo, bagal ang pag-iisip mo, ang galaw mo, or even yung pagsasalita mo. Pag ba mabagal magsalita, depressed na din. Andyan ang feeling of guilt at worthlessness, fixating on past failures, at madalas sinisisi mo ang sarili mo dahil sa mga failures na ito. Siyempre, troubled na rin yung pag-iisip mo, yung concentration mo, making decisions, and remembering things. Andyan din yung kung ano-anong nararamdaman mo na sa katawan mo, unexplained physical problems, tulad na lang din halimbawa ng mga back pains at headache. At ang nakakatakot dito, there is a frequent or recurrent thought of death. Suicidal thoughts, suicide attempts, or suicide mismo. Oh no! Kaya nga mga tropa, mahalagang malaman nyo ang mga bagay na ito para makatulong tayo sa kapwa natin, sa mga kaibigan natin, kapamilya natin na nakaka-experience ng ganitong bagay. Kailangan nila ng kasama. For many people with depression, yung mga symptoms na ito ay severe enough to cause noticeable problems sa kanyang day-to-day activities. Sa trabaho, sa eskwela, sa mga social gatherings or activities, siyempre sa relationships din. Affected nito. Some people may generally feel unhappy and miserable without knowing why. Common signs and symptoms of depression may be similar to children's and teenagers, pero sometimes there can be some differences. Tulad sa young children, halimbawa, symptoms ng depression may include sadness, irritability, clinginess, worries, aches, pananakit, refusing to go to school, or pwedeng sign din ng depression na pagiging underweight niya. Siyempre sa mga teenager, those symptoms include sadness, irritability as well, feeling negative or worthless, anger, poor performance sa mga activities sa school, including attendance din. Minsan yung iba, akala mo pumapasok pero hindi naman. Yung pakaramdam na laging misunderstood siya. At minsan pag mga teenagers, napaka-extremely sensitive ng mga ito. At kadalasan dahil nasa time sila ng pag-explore, minsan sila yung nalululong sa mga recreational drugs and alcohol. Pwedeng they are eating or sleeping too much. Yung iba nagsa-self-harm, loss of interest to normal activities, and avoidance of social interaction. Kawawa naman sila. Depression is not a normal part of growing older, and it should never be taken lightly. Unfortunately, depression often goes undiagnosed and untreated sa mga older adults, and napaka-reluctant nila para humingi ng tulong. Kasi sa mga older adult, symptoms of depression may be different or less obvious. Tulad halimbawa ng memory difficulties or personality changes. Madalas, maraming nararamdaman na pananakit sa katawan, fatigue, loss of appetite, sleep problems, or loss of interest for sex. Kahit wala namang silang mga medical conditions or problems. They often wanted to stay at home rather than going outside, socialize, or explore new activities. And yes, there is a suicidal thinking, especially sa mga older adults, lalo na ang mga older men. So if you feel depressed, make sure to seek an appointment with your doctor, or diretso na kayo ng psychiatrist. Or kung ayaw nyo naman sa mga health professionals, make sure you have someone to talk to. Kaibigan mo, family mo, jowa mo, or any healthcare professional na pwede mong hingaan ng tulong, basta someone na pinagkakatiwalaan mo. Dahil hindi mo dapat itinatago ang ganitong problema. Kailangan mo ng kausap, kaibigan. When you're down and troubled and you need a
if you have someone or friend or family that you think is in danger of suicide or has a history of suicide attempt, make sure someone always stay with that person. Malaki ang magagawa mong tulong para sa kanila. Ngayon, ano nga ba ang mga pwedeng causes ng pagkakaroon ng depression? It is not known exactly what causes depression. Pero, tulad ng ibang mga mental disorders, maraming factors ang pwedeng involved dito. Merong biological differences kasi yung ibang mga napag-aralan na taong may depression is nagkakaroon ng physical brain changes ayon sa mga scientifico. Involved din sa causes nito ang brain chemistry. Involved dito yung mga neurotransmitter na tinatawag. Ito ay yung mga naturally occurring brain chemicals na likely nag-iiba rin. Kasi sa mga pag-aaral, pag nag-iba ang function at effect ng mga neurotransmitters na ito, it may affect mood stability and it play a major role sa taong may depression. Pwede ding hormones, kasi changes ng body's balance ng hormones may trigger depression as well. Pwede ring mga inherited traits, kasi depression is more common in people whose blood relatives also have this condition. But still, researchers are still trying to find genes that may be involved in causing depression. Depression often begins in the teens, 20s, 30s, but it can happen at any age. At base sa pag-aaral, more women than men are diagnosed with depression. Pero ang statistics na ito ay pwede rin na ang mga babae kasi is more likely to seek treatment as compared to men. There are factors that seems to increase the risk of developing or triggering depression. And those factors include yung ibang mga personality traits tulad halimbawa ng masyadong mababang self-esteem and being too dependent, self-critical, or pessimistic. Ano ba yung pessimistic? It's like tending to see the worst or they believe that something worse will happen. Pwede rin maging factor sa pagkakaroon ng depression ay ang mga traumatic or mga stressful events, physical or sexual abuse, death or loss of loved ones, difficult relationship, masyadong komplikadong relationship, at pwedeng financial problem din. Kaya pag may jowa kayong toxic, bye-bye! Factors din dito yung may mga blood relatives or kamag-anak na may history ng depression, bipolar disorder, alcoholism, or suicide. Yung mga may history ng mental health disorder tulad ng anxiety disorder, eating disorders, or post-traumatic stress disorder. Syempre, factor din sa pagkakaroon ng depression ang alcohol abuse or abuse ng mga recreational drugs. Ipatokhang na yan! Mga serious or chronic illnesses including cancer, stroke, or pwedeng mga ibang heart diseases din. Sometimes, being a lesbian or gay, bisexual, or transgender, or yung may mga nagkaroon ng problems sa variations ng genital organs that aren't clearly male or female, kumbaga tinatawag natin na intersex, sa mga pagkakataon na walang tumatanggap sa kanila or hindi sila tinatanggap ng family, ng community, or ng mga taong mahal nila, that condition may also trigger depression. Kaya don't judge. We all deserve to be loved. And this depression, if get untreated, napakaraming complications na pwedeng mangyari. Tunay na maapektuhan ito ang iyong emotional, behavioral, at pwedeng magkaroon ng health problems na makakaapekto sa iyong daily life. Sample na lang ng mga complications nito, weight gain or obesity, which can lead to heart problems and diabetes, pain or physical illness, alcohol or drug misuse, social phobia, panic disorder, anxiety, relationship difficulties, family conflict, work and school problems, social isolation, and worse, suicide. Ala, wait! Sadly, there is no sure way to prevent depression.
Pero pwede tayong mag-adapt ng ibang mga strategies para ma-prevent ito. Tulad halimbawa ng pag-control ng stress ninyo. Increase your resilience, tsaka boost your self-esteem. Always reach out to your family and friend. Please, lalo na sa mga panahon na nangangailangan natin ng kasama, ng kausap, ng kadamay, ng pagmamahal. And please, if may mga nararamdaman ka na, nakakakita ka na ng mga early symptoms, mag-seek ka na agad ng treatment para maiwasan na maging worse ito. At kung meron tayong depression, i-consider nyo ang long-term maintenance treatment para maiwasan ng pagkakaroon ng relapse sa kondisyon na nararamdaman nyo. O yan mga tropa, mahalin ninyo ang sarili ninyo. Pahalagahan nyo mga simpleng bagay na natatanggap natin. Let us all appreciate kahit yung mga simpleng bagay o maliliit na bagay na meron tayo. Pagpasalamat natin kung anong meron tayo. Dahil kung may mga problema man tayong nararanasan sa panahon na ito, marirealize mo, ay, swerte pa pala ako, swerte pa pala tayo. At kung makikita mo yung ibang mong mga kasama o yung ibang mga tao na naka-experience din ng ganitong problema, pwede mong maging inspirasyon nito at sabihin sa sarili mo, ay, kaya ko rin pala itong lampasan. Walang problema ang hindi nasusolusyonan, mga kaibigan. Kaya hindi natin kailangan sayangin ang buhay dahil sa mga bagay na pwede namang gawa ng paraan. Kaya mga tropa, sana kung may mga kaibigan kayo na nakaka-experience ng ganitong depression, mga mahal sa buhay, kamag-anak, kaibigan, kung hindi man sila mag-reach out, gawa ka ng paraan na kahit pa paano mapagaan kung ano man nararamdaman nila. Malaking bagay yun. Lalo na ngayon, alam niyo na yung mga symptoms ng pagkakaroon ng depression. Malaking bagay ang magiging tulong ninyo. Hindi nyo pagsisisihan dahil maaaring isang buhay ang inyong sinasagip. So ayan mga tropa, isa na namang health-related topic na natapos natin. Maraming salamat sa pagtsatsaga sa akin. Maraming salamat sa pagtsatsaga sa pakikinig, panonood, at maraming salamat sa inyong pagmamahal. Muli, huwag niyong makalimutan na i-share, like, and subscribe at i-click ang notification bell para maging updated kayo sa every video na ipopost ko. Maraming salamat. Salamat ulit. At salamat ulit. Dahil nandyan pa kayo, nagdadaldalan, puputulin na natin ito. At magkita-kita na lang ulit tayo sa susunod kong mga video. Salamat sa inyong lahat. Muli, this is the Treckerwind, and see you on my next video. Bye-bye!